Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Isang magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan natin ng lohika, mahika at walang mga konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako. Isang malungkot na balita. Lalong-lalo na sa mga mahilig magpamasahe o massage. Racint! Patay ang isang Thai singer matapos ang 3 neck twisting massage sessions. Ito ay walang iba kundi si Ping Prahom. Binawian ang buhay si Ping noong linggo dahil na-confine pa siya sa ospital. Ayon sa kwento, nanakit ang katawan ni Ping matapos siyang mag-perform dahil isa po siyang singer sa bansang Thailand. At nagkaroon ng neck twisting. Nakaramdam pa rin ng bigat sa katawan si Ping kaya bumalik siya sa pangalawang pagkakataon. Subalit, mas lalong lumala ang kanyang pakiramdam. At sa ikatlong pagkakataon, bumalik ulit siya sa nasabing massage parlor. At nagkaroon ng pangatlong neck twisting. Dahil dito, namanhid na ang mga daliri ni Ping at nagkaroon na siya ng herniated cervical disc. God. At dahil sa neck twisting, nagkaroon ng pamamaga ang kanyang utak dahil sa sakit na iyon. Ayon naman sa nasabing massage parlor, matagal na silang nag-operate since 2005 at lisensyado naman daw ang kanilang mga masahista. Malungkot lang na balita. Ikaw, kabisyo, kung magpamasahe ka, magpapaneck twisting ka rin ba? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan ba bang i-memorize yan? Ay, Basic. Morning, Con! Morning, Tits! The Bishop! Feel good morning! Adlang Martes, December 10, 2024. Sa oras sa 7:33 ay kasama ng pambansang angkol. Nagpapamassage sa may all the way. Angkol Dagol! Taas ang kamot sa mga angkol. At kasama nyo rin ang dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo. Papamassage din siya. Tapos binabangga-bangga pa daw kaso. Oo, jutay naman. Relate. Kaso jutes daw. Walang iba, pambansang Tita Max, Tanya Chinita! Siya si Tita Max, ganda ko Chinita, yan si Tita Max. Ha! Tita, siya si Tita Max. Chinitang tita ng La Radio Manila, Tita Max. Dagang Tama. salamat at kasama nyo rin ang pambansang senior. Yung mga massage parlor na merong extra service sa kanya yon, Mang Kanor! Pag may babaeng dumaan, lalo na pag maganda ang katawan. Basic! Basic! Hi, Mang Kanor. Good Alam mo, morning. parang ano tuloy, nalulungkot ako kasi gusto mo lamang mag-relax pero nag-relax ka na forever. Oh. Diba?
Mars! Alala, hindi ako makapigil. Pero kamatawa, Mars, kasi malungkot yung balita, Mars. Kayong dalawa talaga nagkaintindihan kapag mga ganyan, na. Hindi ba? Gusto Di, mo mag-relax nakakalungkot, tapos totoo. forever na yung relaxation mo. Kung kumbaga yung pananakit ng katawan mo, saan ka ba pupunta, di ba? Papamassage ka. Kasi maraming benefits din naman ng massage, di ba? Blood circulation, tapos syempre relaxation ng muscle mo, hilot-hilot, yung mga ano mo. Pero nakakatakot na tuloy na, kasi na-experience mo na ba yan, Tis, na may neck twisting? Yung ginagawa ng leeg mo? Sa massage hindi naman, walang neck. Naka-experience ako niyan. Talagang gumaganon din yung Ako lang tumutunog. kaya ko kasi. Kaya kong patunogin yung leeg ko. Oo. Pero may mga Pero nagmamasahe hindi kasi para, ginaganon. oo, yung talagang, kasi delikado talaga yung spinal cord talaga yung Kaya oo, pag yan ang tinamaan dapat talaga, professional lang talaga. Although tingin ko naman sa professional siya nagpupunta, pero nagkaroon lang talaga may ng... nalas talaga lang. Oo, may nalas lang. Kasi ang nagkaroon ng infection ng dugo niya, siyempre siguro na pasukan na yun, umakyat sa utak, kaya namaga yung utak. Kaya make sure talaga kapag ano po, nagpapamassage tayo, ano talaga, therapist talaga. Yun, legit. Yan, legit. Hindi yung pala pindot-pindot lang kasi may pinuntahan ako. Oo, ano Yan sa pinuntahan tapat mo? sa may Vito Cruz. Oo. Basta yung pangalan, di sabi, ma'am, wala pong babae, okay lang lalaki. Ako naman, kasi inosente ako sa ganyan. Alam mo, grabe Mars! Tapos lalaki, kasi wala namang inte. Gusto ko talaga sakit ng katawan. Ano lang, May gusto nasad- lang ma-relax. Sa una, may massage ako. Wala namang Lalaki, hawak-hawak. ginawa mo? Lalaki. Tsaka mukha siyang Becky. So, nagtiwala naman ako. Tapos maya-maya, yung pa ako, dinidikit niya sa sa embutido niya. Dinidikit. Mars, embutido, Eh, di wala. chorizo. Hindi ba? Skinless. Kikiam. Skinless kikiam. Kikiam, dinidikit Tapos? niya. Sabi ko, ano ba to? Bakit dinidikit niya? Yung pala, tas after ko na lang na-realize na mayroong mga ganun na massage na baka gusto mo ng extra service. Hindi ko pa yun alam dati talaga. Ka-loyal kasi ako, ka-pray. Tapos dinidikit niya. Tapos sabi ko, bahala ka dyan, dikit-dikit mo, ang lit naman. Patay. Aliit. Liit-liit pala eh. Tapos yun, tapos tinignan ko yung mukha niya paglabas ko. Sa loob-loob ko sabihin, hoy, wag, next time nga, wag mong gagawin niya kasi due time naman. Pero may mga ano kasi Parang sa 2 years old na baby. sabi ng friend ko, ginagawa daw nila yan, kumbaga kung papayag to, go. Yun Pag nga. hindi, Sabi signs ng friend yun. mo yan? Sabi ng friend ko, signal daw yun. Kaya anyway, kayo, yung lalo mga rakista natin, yung mga tropa kong rakista na masahe agad yan after ng show. Ng banda, Oo, no? Kasi sakit na katawan eh. Yeah, puyat ka pa. Puyat eh. Oo. Yung masahista. Hindi yung rakista. Syempre may gig siya eh. Yung rakista? Yung masahista. Oh. Sabi talaga. Uy! Sabi niya, Sir, iis, sir? Ha? Iis. Linawin mo ang kanan. Iis. ES? Sabi ng masahista? Sabi nung rakista. Ay, all the way po, ma'am. Sabi nung masahista. Sabi ng rakista. Ngumat-ngat ng gitara. Yung rakista! Masahista. Dinidikit niya yung kamay sa sa side boobs ko. Uy! Nung masahista. Yung rakista. Nag-iisip. Yung driver nag-iisip. Sabi nun, magmasahista lang din kaya ako. Sana all. Sabi ng driver? Sabi nung rakista. Ay, grabe Sabi niya, talaga. Sabi ng devil. Devil ang gumaganyan eh. Ganon? di kanya na sabi ng devil. Ayun, nasa harap ko, yan nagsasalitan devil. Basic. Galit sa babaero, pero marupok. Basic. Mas kumakagat So, mamimigay tayo ng 2,000 pesos sa Love Those Boundaries. Kaya standby kayo dyan mga drivers. ang sexy. RK Kent Music featuring Tita Max sa 90.7 Love Radio. Kailangan ko bang i-memorize yan? Basic! Na ang Pasko sa Love Radio. Basic!